mga kaagoy. At dahil nachos ang cravings namin mga kaagoy, gumawa kami ng malaking nachos. Want to sawa pagkain namin ngayong araw na to. Ganitong merienda talaga, talaga mabubusog ka. Tapos pudpuran ng maraming cheese, yummy! Ngayong araw pala mga kagwe, meron akong makakasama at iba ang magluluto. Maglulutuan daw ako ng jowa ko ng nachos. At sa wakas, matitikman ko na kung paano magluto ang aking jowa. Actually, natikman ko na rin kung paano siya magluto ng hotdog at itlog. Bali pala sa magiging toppings namin, pinili pala namin dito ay yung giniling na pork. Beep, sana ang bibili namin mga kagwe, kaso medyo may kamahalan. Kaya pork na lang yung binili namin ngayon para makatipid-tipid ng konti. Malakas rin kasi minsan ang trip namin mga kagwe kapag wala kaming makain dito sa bahay. Buti na lang, mayroong malapit na mabibiling snack na pang nachos. Sa gagawin namin sigurong nachos hindi na kami magdi-dinner. na pre ko na kasi mga kaguy sobrang laki at napakaraming toppings ang ilalagay namin dito. Kadalasan kasi mga kagoy ako nagluluto para sa jowa ko. Ngayon naman siya ang magluluto para sa akin. Bali binili pala namin na baboy mga kaguy, ay isang kilo kalahati yan. bali maglalagay lang tayo ng mga pampalasa dito mga kaguy. <laughs> Habang minumodel niya ang ginisa mix, biglang dumaan ang mama ko at biglang nahiya. At nakalis na nga ang mama ko ay namodel niya na ng maayos tong ginisa mix. At para mas lalong sumarap, maglalagay tayo ng sarsa o Sauce. Bali isang paketang ilalagay natin dito. Bali okay na yung timplada niyan. Hayaan lang natin diyan at hantay natin na mawala yung kanyang sabaw. At syempre para sa gulay natin mga kaagoy, maraming kamatis at maraming pipino ang ilalagay natin sa ating nachos. Nakalimutan ko ang bumili ng celery. Mas maganda sana pag may celery. etong mga kagui. Ako na lang daw ang maghihiwa ng kamatis at pipino dahil siya daw ang nagluto ng pork. Eh sabi ko sa kanya akala ko paglulutuan niya ako. Kaya ang ginawa ko na lang ipinagbalat ko na lang siya ng pipino para mahati na agad yan. At akala ko nga mga kagoy napakadali lang gumawa ng nachos ay napakahirap rin pala sobrang sakit ng balakan ko habang naghihiwa napakaraming kamatis kasi ang hihiwain natin mga kagoy dapat malilit lang ang style niya at kung anong size ng paghiwa natin sa kamatis ganoon din sa pipino natin pangit kasi mga kagoy kapag malaki ang paghiwa natin sa pipino at tayo na nga for the video na ngayon jowa ko habang nagahati ako ng pipino dito napakadugay hindi na ata ako samahan eh pero okay lang at least meron na akong kiss so ayun na nga natapos na nga lahat ng mga kailangan nating iluto hatiin kailangan nating ayusin yung lamesa natin ko sa ilalagay natin yung nachos. Baling lamesa natin ay maglalagay lang tayo ng aluminum foil. Dahil dyan natin ilalagay yung nachos na gagawin natin. At ito na yung nabili kong nachos sa bayan mga kaagoy. Apat na piraso yan nabili ko sa 80 pesos sa isang piraso. Hindi ko na pinatagal. Ginupit ko na agad itong nachos. At saka natin ilalagay sa lamesa natin. ito. ko mga kaagoy hindi nakakasya dito yung apat na nabili kong nachos. Isang piraso pa nga lang kaagoy marami na kaya dalawa lang ang ilalagay natin dito sa table natin. Napakarami pala pang ibubuhos. Ang akala ko kokonti yung laman niya. narin na ako ng malinis na gloves natin mga kaagoy. Kapag naayos na natin ng maigi to mga kaagoy, ilalagay naman na natin yung mga ating tapis. Balang una natin ilalagay dito ay ang pipino. Pero saktuan muna nang ilalagay natin dito. Kapag nakapaglagay na ng konting pipino, saka naman natin maglalagay ng kamatis. Mas masarap siguro to kapag may celery mga kaagoy. First time namin gumawa ng jowa ko ng ganitong kalaking nachos. Feel ko hindi namin ito mauubos. I think mauubos rin namin ito kapag dahan-dahan lang namin kinakain ito. After ko nang nailagay yung ating kamatis sa at pipino, saka naman na natin ilalagay to ating ginisang pork. Kayong magjowa mga ka kaagoy. Anong kadalasan na trip niyong gawin? Sa amin kasi pagluluto talaga ang trip namin. Mm. Mas lalo na yung mga ganitong style. At mm. para naman sa ating cheese mga kagoy. Hindi pala cheese whiz or mayonnaise ang gamit namin dito kundi QP. Ang QP kasi mga kagoy hindi mo na kailangan timplahan. Saktong sakto lang yung lasas niya dito sa nachos. Konti na lang mga kagoy matatapos na yung giant nachos natin. At para mas lalo sumarap ay gumawa muna tayo ng Eden dahil cheese. Dahil babahiran natin to ng napakaraming cheese. Para sulit na sulit yung pagkakagawa natin ng nachos. At alam nyo ba ang jowa ko ay adik na adik sa cheese. Ang hilig-hilig kumain ng cheese mga kagoy, ewan ba? Kaya minsan pinagbabawalan kong kumain. At eto na nga yung giant nachos natin. Natapos na rin after 2 hours. Napakarami nito kapag hindi namin ito naubos sa namin si mama at ate. For the satisfied ang aking jowa sa kinakain niya ngayong araw na to. Kapag nakikita kong busog na yung jowa ko, busog na rin ako mga kagoy. Kahit ubusin niya na to lahat at hindi na ako kumain, okay na ako. Makita ko lang siyang masaya, masaya na rin ako. To be honest, mga tol, hindi ako fan ng nachos. Ang jowa ko tal talaga ang mahilig sa nacho sa aming dalawa. Para hindi daw ako maumay, ganito ang ginagawa niya sa akin. Agoy, sobrang sarap. Balit tagasan saan po pala kayo mga kaguy. Ka Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Bye-bye, agoy.